kwento rin yung nilinisan namin ka. That's good. Marami rin siyang mga tanong tungkol sa Pilipinas, ganun. Siyempre, rin siya siguro. Interested din siyang malaman yung pinagkagagawa natin sa Pilipinas. Lalo yung mga paghahalaman, ganun, pagtatanim, pag-aalaga ng hayop. Kasi sila rin daw siya, parang lumaki rin sa sa prairie. Countryside. Parang countryside din siya lumaki, mga kadats yun. Maganda rin dito sa maganda rin dito sa Canada. No, iba rin yung niya, iba rin yung ganda ng Canada, iba rin yung ganda ng Pilipinas. Parehas maganda, magkaiba yung ganda nila. Kaya hindi sila pwedeng pagkumparahin. Yeah. Kumbaga, iba yung ganda rito, iba rin sa Pilipinas. Wala rin ka tulad yung ganda ng Pilipinas. Pero ang layo ng Pilipinas, Canada, isipin mo. Nasa Pilipinas ka, tapos ngayon nasa Canada ka naman, kabila ng parang kabila ng mundo. Tapos dito ka na nakatira. Parang hindi mo ma-imagine na makarating ka rito, di ba? Hindi mo ma-imagine na makarating ka rito. Yan, layo-layo. Yan yung exciting doon kung paano. Katulad niya, maulan-ulan. Parang Pilipinas lang din, maulan din yung panahon. Ngayon lang umulan ng ganito, mga kadasgot. Parang kumbaga sa Ilocos, August na to eh. August, June, July, August. Ayan. September, ayan, tag-ulan na, mga kadasgot, pag sa Ilocos. Tapos ngayon naman dito na sa Canada, dito ka na sa Canada. Parang ang layo rin nung biyahe, Ilocos, Manila, Canada, Paano ba tayo nakano rito? Parang malaking process din, yung pagpunta natin dito. Simple lang. Simple lang. Ano yung pathway natin? Yung pumunta tayo rito. Wala tayong pathway. Hindi, wala tayong pathway. ang nangyari naman yung sa atin, di ba, nag-start ako sa Hong Kong. Nag-work ako sa Hong Kong. Oo, Hong Kong. Domestic helper sa Hong Kong. Yan, stepping stone down nila. Hindi kasi ang plano natin, di ba dati, Canada talaga ang target. Ngayon, ang stepping stone, mag-Hong Kong ka. Kasi yun ang uso noon eh. Nagkataon naman, ang nakuha kong amo is Canadian. Canadian yung employer mo sa Hong Kong. Oo. So, para ma-shortcut na lang, nagplano na sila si amo na mag-for good dito sa Canada. Nagbalak sila na mag-for good na sa Canada nung mga 2019. Yeah, 2019. Oo. Katapusan ng 2018. Kaya na-delay ang for good ko din sana, di ba? Oo. Kaya yun. Ngayon, nung 2019 na, pumunta na sila dito, sinama ako. Ang sana noon, sabi niya, kung gusto mong umuwi ng Pilipinas, okay lang din, sabi niya. Pero kung gusto mo, subukan mo muna sa Canada. Sabi niya, sama ka namin doon. Kung hindi mo magustuhan, walang problema, sabi niya. Pwede kang all expense paid, kumbaga. Parang may trial period. Oo, may trial period. Siyempre, sa Canada, ayaw ka pa ba? So, isinama ka nung employer mo sa Hong Kong. Nung uuwi na sila ng Canada for good, isinama ka nila. Parang hindi ka na naggastos. Wala akong ginastos. Wala kang ginastos na parang gastos sa agency, ganun. Wala. Pero si amo ang gumastos. Yun ang maganda doon. Yung employer mo sa Hong Kong ang gumastos ng mga paglakad mo ng papers. Ano yung mga nilakad mo sa Hong Kong? Nagland ako dito na may lamia ako. So parang talagang worker din ako dito. Working visa? Oo, working visa. Working visa yung entry mo ng Canada. So may lamia ka. May lamia. Saan ka kumuha ng lamia? Ayun, etong si amo, 'di ba, yung mga kapatid niya nandito, may agency na pununtahan dito. Tapos yung agency na yun na yung nag-process ng lamia ko. So nang ginawa ko na lang, sign up, fill up lang kami ni amo. Oo. Working visa. Tapos sabay-sabay na kayong lumipad pa Canada? Oo. Ang binayaran ni amo sa working visa ko is 1,000 yata to 1,200 sa lamia. Canadian yun? Canadian. 1,200 Canadian dollar yung ibinayad sa lamia mo? Oo. So parang mga nasa 50,000 sabihin mo, no?
20,000 pesos. kunyari, yeah. Oo. Ganun lang. Tapos, nagkumuha na rin ako nung kailangan mo na magpulis, ano ba yun? Police clearance Police doon clearance sa Hong Kong. Oh, yun yung mga Oo. pre-nasis mo na paper doon sa Hong Kong. Police Tapos, clearance mo doon. Kailangan ko yung, nung ako kasi kailangan pa yung sa educational ko eh. So Nagpasa bakit? rin Ilang years ba na college graduate ka ba ang kailangan? Kailangan noon, nung panahon na yun is at least naka 72 units. Yeah, something ganon. Hindi na. Second year. Hiningan ako ng 80 plus na units. 80 plus units ang noon yun Oo, nung 20 something, 2018 yata yun. Oo. Yun ang hiningi sa akin. Tapos, nung naibigay ko na lahat yun, na-process yung lamia ko dito, ano na ako, yung biometrics na. After nung biometrics ko, tapos may visa na. Biometrics. Doon sa Hong Kong ka na nag-biometrics. Doon na. Parang may tie-up sila doon na company. Oo, hindi. Doon kami Parang kumbaga sa Pilipinas, yung BFS. Yung sa may Buendia. Yung parang O parang agency. Hindi, yung Consulate din ng Canada sa Hong Kong. Yeah. Doon ka nag-biometrics. Yeah. Nag-medical ka rin doon sa Hong Kong. Yes. Okay. Parang yung normal process din ng Oo. pa-Canada. Ang kaibahan ko lang, wala akong binayaran kahit piso. Si amo lahat. So yun yung kaibahan, no? Pero normally yung mga nagtatrabaho sa Hong Kong, nakakapunta rin ng Canada, di ba? Yeah, nakakapunta rin sila. Pero Kasi gumagamit sila ng agency. may mga agency doon. Pero ang nilalabas nilang pera, talagang malalaki. Malaki yung gastos, no? Sabi nga ni Glenn, parang pares lang din sa Pinas kung nasa Pinas ka yung gastos pag Yeah. nasa ibang bansa ka. So, mas malaki pa kasi yung kung dollars ang pinabayad ko. So nung nasa Canada ka na, doon ka pa rin nagtrabaho sa kanila, di ba? Yung Oo, stay in employer pa rin mo ako. sa Hong Kong na nagdala sa iyo rito, doon ka pa rin nagtrabaho, di ba? Yung sahod ko sa Hong Kong na magkano $7,000 na ako sa Hong Kong dati. Kaya siguro magkano na ba yun? Magkano ba 7,000 times 650? 30. ganon. Sige. Tapos pagdating ko dito, ang sinahod ko naman is Canadian dollars na. Pagdating ko kagad land ko. After 1 month, sumahod ako ng 2,100 Canadian dollars. So Ang unang sahod mo rito 2,100. Oo, 1 month na yun. As ano yun, di ba? As nani? As nani ka na dito. Nani na ako dito, hindi na ako domestic helper, di ba? Sa Hong Kong, ang tawag ng Sa trabaho akin, mo domestic helper. Hindi nani. Hindi nani. Dito, Pagdating dito, nani. hindi domestic helper. Hindi, walang Nani. domestic helper dito. Walang domestic helper dito, di ba? Canada yan. Nani ang tawag sa iyo, di ba? Okay. Diba? Tapos, di ba kilo na talaga yung landing nyo, di ba? Oo, Kasi kilo na talaga. dito nakabili ng bahay yung employer mo. Oo, dito na sila nakabili ng bahay. Bumili sila ng bahay bago bumalik ng Canada, di ba? Oo, yun. May bahay na dito. Bago pa kami pumunta lahat. Kaya kilo na tayo napadpad, di ba? Nag-alsa balutan. So mga di 2019 nandito na kayo, di ba? Oo. Tapos nag-process ka nung permanent residence mo 2020. 2021 na. Ay, At- 2022 na din. 2022 ka na nag-process Oo. ng Ng permanent residence mo. Ano yung mga requirements nung nag-process ka, yung ni-require Yung sa'yo? natsambahan ko So naman. pandemic yun, di ba? Pandemic. Good thing. Kaya ang ano sa akin, ang COVID-19, memorable yan. Blessing yung Blessing COVID-19. ang COVID-19 sa atin. Bakit Kasi blessing? medyo tagilid ako sa ang requirements kasi dito, to normally yung sa, ano ba yun? Sa care, Education attainment. Oo, yung educational attainment. Kailangan graduate. Kasi Kailangan graduate ka. yung pa lang yung parang high school level ka pa lang dito. Oo, kasi mga ka-that's good. No? Umaatras ka ng 2 Kung taon maalala nyo, no, wala pang K-12 sa Pilipinas, di ba hanggang 4th year lang tayo noon, tapos college ka na. Dito sa Canada, ka-that's good, meron silang grade 11 tsaka grade 12.
So sa Pilipinas, kung graduate ka dun ng high school lang, pag pumunta ka sa Canada, grade 10 lang ang natapos mo, hindi ka pa na grade 11 tsaka 12. So kung sa Pilipinas naman, nakarating ka ng second year college, pagpunta mo rito sa Canada, Kailanganin ka ng high school. kakagraduate mo pa lang ng grade 12 nun. Oo. So ibig sabihin, hindi ka pa nakapasok ng college. So Ganun ang kung nangyari sa akin. Pilipinas, graduate ka ng college, pagdating mo sa Canada, Parang nasa second parang year. second year college lang yung narating mo ka. That's Oo. good. Ganun noon yun, di ba? Pero ngayon, ang maganda sa Pinas, may K-12 na rin. Parang So magiging lumebel tayo. le-level na sila, no? So ang nangyari sa sa Pilipinas, second year Second college ang college ako. naabot mo. Dito, parang Pagdating dito, parang kakatapos mo lang ng grade ano, 12 ko lang. grade 12 lang narating Oo, mo, di ba? Parang ganun pala. So pagdating dito, hindi ka nag-college. Ngayon, pagdating dito, ang balak ko sana, kasi yung mga pathway dito, kailangan graduate. Ngayon, ang balak Yung mga ko sana, pathway papuntang PR, permanent residence, ha? apply ka ng PR, Mm-mm. kailangan at least ganun ng education Okay, attainment sige. mo. Tapos, ang balak ko na sana noon, mag-enroll na ako. Mm. Mag-student visa na lang din ako ulit habang nag-ano. Biglang nag-pandemic. Oh. Tapos, kalagitnaan ng pandemic, 'di ba, shortage yung mga tao. Yung mga caregiver, care aid, nurse, mga ganun, frontliners. yung mga frontliners. Oh. Binigyan ng special Special pathway pathway. para Yun- ma-PR sila. Yeah, yun na yung nilabas na TR to PR pathway. Yun yung TR to PR, ibig sabihin temporary residence to permanent resident pathway. Yeah. pathway. Tapos nasakop ka nung naging frontliners ka Oo. dahil Kasi nag-aalaga ako ng bata. kasi nag-aalaga ka nung bata. Yeah. Frontliners So, pala yun noon, no? Naging frontliner yun. May full-time ka na oras. Pero may maximum ba na allowed lang sa pathway na yon na bilang? Meron, 20,000 lang. 20,000 lang. So, nung narinig mo yun, nag-apply ka kaagad. Oo, ang maganda kasi noon, kahit hindi pa ako pwedeng mag-apply, feeling ko, pwede na akong mag-apply. So, yung requirements ko, nilalakad ko na kahit hindi naka-ready pa. na. Oo, nag-take na ako Naka-prepare ka, prepared na. nag-self-pip na ako. Oo. Pati nga picture ng pang PR card, may picture na ako. Yun ang maganda pag di ba naka-ready ka? Naka-ready na ako. So, Yung mga requirements mo tsaka documents, nandyan na. Nandyan, kahit wala akong So nung nag-open yung TR to PR pathway, ipapasa mo na lang. Oo, yun yung after 1 hour, nasa 5,000 na yung applicants na na naka-submit ng requirements. Sabi ko, tagilid na. Tapos, binilisan namin ni Amo ang pag-submit. Yun, pumasok. So na-PR ka mga 2022 na. Yeah. Inantay mo yung PR. Nung na-PR ka, dun mo na rin ako prinases o isinama mo ako sa application. Sinama kita sa application. So naisama pala ako sa application, no? Sinama kita ako nung So nung nag-apply. na-PR ka, Nung na-PR automatic ako, na-PR na rin ako. Automatic, PR din ang status mo. PR ako pero nasa Pilipinas Pero pa lang nasa ako. Pilipinas ka. Okay. Kaya pala mabilis na akong nakapunta. Ang kinailangan ko na lang, that's good, ano na lang, medical. Tapos nagpa-medical ako sa Pilipinas, yung tie-up ng Canadian government. Yun yung St. Luke's, that's good. Tapos nag-biometrics din ako doon, yung tie-up din ng Canadian na na parang company doon, yung BFS. Tapos ayun, nag-ano din ako ng passport ko. Nagpasa ako ng passport at binigyan nila ng visa. Tapos binigyan ako ng papel, parang temporary TRP, ganun. Hindi na ako nagpidos mga ka-that's good. Huwag kayong magpipidos. Hindi na, Yun. pag yung papel mo ka-that's good nakalagay TRP, Huwag na. temporary residence pass yata yun. Oo, wala ka nang magpipidos. Hindi ka na magpipidos. Pero pag ang nakalagay lang doon, walang T, pag walang T, parang RP lang o kaya PR, kailangan mo ng pidos. Yun ang sabi sa akin nun sa sa pidos. Ganon ka, that's good. Tapos ticket, yun ang Yeah. ticket papunta rito, ang ginastos namin. Kasi na-PR ako ng March yata. May nandito ka na eh. Ang bilis mo. March siya na PR ka, that's good. May, nandito na ako.
ng May. Ganun ka, ganun. Kasi nasa Pilipinas ako, Canadian, parang PR na ako, di ba? Permanent resident na ako, Bea. Kailangan mo Para lang na akong mag-entry. nagtutur sa Pinas. Kailangan mo lang mag-entry. Ngayon, nang pag-entry ko rito, that's good, no? Nag-land ka na PR. Pagpasok ko rito, inasikaso ko kaagad yung mga ID ko naman dito sa BC. So, ang nag-asikaso ng mga ID ko that's good, yung ICBC. Yung, tama, ICBC, di ba? Yung Insurance Corporation of British Columbia. That's good, yan yung nag-aayos ng mga ID rito. Yung BC ID. Pumunta ka muna dun sa Service Canada. Service Canada. Pumunta muna pala ako nun sa Service Canada, that's good. Inayos ko yung, anong inayos natin SIN number. Yung SIN number. Yun yung parang number mo dito. Yun yung parang service number ko, di ba? Para sa health ba yun? Yung sa health, healthcare, mga ganun. Yun, pumunta ko dun sa Service Canada, that's good. Tapos, inasikaso ko rin yung mga BC ID ko. Yun yung ID ko sa BC, kumbaga sa Pilipinas, yun yung katumbas ng national ID. Di ba? National ID. Tapos, hindi pa, pang lang yun, BC. ayun nga, pang BC lang. Oo, para ma yung ID, recognize ka na nandito ka na. na sa BC ka nakatira. Magbibigay okay. ng PR mo, yung PR card mo. Ay, oo, tama. Kasi yung PR card, yung parang yung national ID. Yeah, yun yung Okay. magiging address mo. Yung Oh, doon ko rin naayos sa ICBC yung PR card ko, di ba? Yung mga that's good. So nagkaroon ako rito ng PR card ko. Nasa dala-dala ko lagi yun. Parang yun yung katunayan na permanent resident ako ng BC ka, that's good. Tapos meron, maliban doon, meron pa akong BC ID naman, na yun naman yung katunayan na nakatira ako sa British Columbia. Di ba? Nasa Canada ako pero doon ako nakatira sa British Columbia. Tapos provincial. na kumuha rin ako ng lisensya ko ka, that's good. So yung professional driver's license ko sa Pilipinas, pagdating ko rito sa BC, ginamit ko pa yun ng 3 months. Pwede kong gamitin yun ng 3 months. Allowed yun na gamitin ko rito. Tapos yung 3 months na yun, dun ko pre-assess yung exam ko. Tapos yung road test ko. Knowledge test ka, that's good. Nag-knowledge test ako sa ICB. Kumbaga yung sa Pilipinas, yung pinaka-LTO. Doon nag-knowledge test ako. Tapos nag-road test ako. Naipas ako. Binigyan ako ng Class 5 driver's license ka, that's good. So ang mga ID ko ngayon ay meron akong PR card, meron akong BC ID, tapos meron akong driver's license, tapos meron akong health card ka, that's good. Yung health card, yan yung papakita ko naman sa ospital pag magpapa-ospital, ganun. Kasi hahanapin yung health card mo ka, that's good. Yun yung sa atin katumbas niyan, yung PhilHealth. Yata, diba? Pero ang kaibahan dito, libre doon. Ang kaibahan dito ka, that's good. Oo, libre na yun ka, that's good. Benefits mo na yun as pero ang citizen ng Canada. dito may tax ka, doon wala. Oo. Oh, di ba? Bawi-bawi lang. Oo ka, that's good. Kaya iba talaga. Iba rin pag Pinas, iba rin pag Canada. Iba kanya-kanyang ganda. Hindi, napagtanto ko, parang parehas lang din yung mga hindi lang ma-appreciate sa Pinas kasi nga hindi nagagamit ng tao. Sa bagay. Di ba? Dito kasi gamit na gamit eh. Dito kasi ka, that's good. Gamit na gamit. Sa ayaw at sa gusto mo, gagamitin mo ka, that's good. Hindi naman gagamitin mo na magpapa-hospital ka araw-araw. Pero nararamdaman mo, parang gano'n. Sa Pilipinas kasi pwede ka na ng quack doctor pag oo, hindi mo Mahilot mo na lang, di hindi mo ba? nararamdaman doon kasi Dito takbo ka kagad sa kasi sa Pilipinas mas gugustuhin pa kasi nung tao pumunta sa private bagay. sa Kasi private excellent hospital ang kaysa service. sa public ka, that's good, di ba? Dito naman ka, that's good. Yung hospital dito malaki, tsaka public ka, that's good yung mga hospital. Alam mo pa Healthcare mo lang. private. So ganun kami nakarating dito ka, that's good, sa Kelowna sa Canada. Marami ring kwento rito mga nakakakwentuhan ko. Iba-iba rin ka, that's good yung pathway ng bawat Pilipino na pagpunta rito. Katulad nung nakausap ko si Glenn. Di ba? Kuwait naman siya dati. Doon naman siya nanggaling, nag-entry ng Canada.
Yung isa naman si Nel, yung barber ko. Pumasok naman siya ng Canada, spousal din siya. Kinuha rin siya nung asawa niya, that's good, parang ako. So gano'n, meron din tayong kakausapin, that's good, kaibigan namin. Ano din, tatanungin din natin kung may mga tatanungin din tayo sa kanya. Sa mga sa mga gustong pumunta rito sa Canada, maraming pathway mga ka-that's good. Maraming choices, option. Tignan mo na lang kung ano yung pwede sa'yo. Kung marami kang pera, di pwede kang mag-apply na ng immigration, di ba? Yeah, diretso ka na ng immigrant. Diretso ka na sa mag-immigrant ka na kaagad, PR ka na rin, buong pamilya kayo. Kung may pera ka, pero pag wala naman ka, that's good, parang kailangan mo pang magkapera, edi mag-apply ka muna sa ibang bansa, Hong Kong, ganun. Tapos mag-ipon ka muna, di ba? So kung nakaipon ka na, o di saka ka mag-apply ngayon ng Canada, ganun. Pwede ka sa Hong Kong mag-apply. Kung halimbawa naman trip mo yung pathway ng student, pwede rin ka, that's good, student visa ka, that's good. Pagdating mo naman dito, estudyante ka nga lang. Mag-iaral ka. Hindi ka pumunta rito para magtrabaho. So ibig sabihin, hindi ka magtatrabaho talaga. Yung trabaho mo lang pag student ka, that's good. Allowed ka lang ng 20 hours per week lang. That's good na trabaho. So yung kikitain mo doon, sakto lang yung pangkain mo rito araw-araw. Tsaka pang upa mo ng perks mo na lang doon. Ang perks mo na lang doon, pagdating ng araw ka, that's good. Pwede kang mag-apply ng residency at pag ka na, PR ka na, edi doon ka na magtrabaho. Ganun, that's good. Maraming pathway rito. Ang ganda ng sakyan ni sino? Kakahatid ko lang kay Mrs. mga ka-that's good. Pagkatapos kasi naming maglinis nung bahay, meron pa siyang pasok dito sa yung dati niyang employer sa Hong Kong na kumuha sa kanya rito sa Canada. Pinapasukan pa rin niya that's good every afternoon. Meron pa rin siyang 3 to 4 hours doon. Pero hindi na siya nag-aalaga ng bata, yung anak nila, kasi malaki na, nasa 10 years old na that's good. Inalagaan niya yun that's good mula pagkapanganak. Buntis pa lang yung nanay, nasa kanila na yung misis ko sa Hong Kong. April pinanganak yung bata March nandun na sa Hong Kong si Mrs. Inaantay na lang niya na ipanganak yung bata noon na aalagaan niya. Yung bata malaki na, hindi na kailangan alagaan, pero pumupunta pa rin siya ngayon dyan sa bahay nila, pumapasok pa rin siya. Na lang yung magluluto ng dinner, ganyan, magpapakain ng pusa, ganun, magwawashing pag may mga labahan na gano'n, naglilinis ng bahay. Kami rin naglilinis ng bahay nila, mga ka-that's good. Pag summer, nilulon ko yung binomower ko yung lawn nila, mga ka-that's good. Tapos kinakarwash yung mga sasakyan nila pag summer, spring, autumn, gano'n. Pero ngayong winter kasi hindi, puro automatic ang car wash ngayon kasi malamig ka, that's good. Mahirap ma-frostbite. Hindi mo di ba? Akala mo kaya mo ka, that's good. Kaso yung kamay mo, yun ang sa'yo, yun ang titira sa'yo. Hindi mo na mamalayan na frostbite na pala. Kaya mahirap ditong magpakasakali pag nilamig yung kamay mo ka, that's good. Pasok ka na sa sa heater. Taka na sa heater, gano'n. Hirap na. Ganun kakatid ko. Mamaya sunduin ko naman kasi wala siyang kotse. Yung kotse niya, pinarking niya, that's good. Naka-park insurance yung kotse niya. May lisensya na rin siya, nagdadrive na rin siya, kaso parking insurance. Hindi pwedeng gamitin kasi kinuha yung plate number ng kotse. So walang plate number, hindi mo pwedeng i-drive pag walang plate number. Kaya hatid sundo ko siya rito rin. Day off niya sa Siesta Hotel, kaya nakasama siya sa paglilinis ko ngayon. Pero pag pumapasok siya sa hotel, ako lang mag-isa yung naglilinis, mga ka-that's good. So ngayon uwi muna ako dahil ako yung magluluto naman ng
pan-dinner mamaya. Tignan ko kung anong maluto. Siguro mag-aadobo ako nung may nabili ako nung nakaraang linggo pa, yung gizzard, chicken gizzard, tapos atay ng manok din. Tapos lagyan ko ng mga kunting laman-laman. I-adobo ko na lang. So, nandito na tayo, ulan na. Ayan, that's good. Umuulan. Kaninang umaga nag-snow na siya. Ngayon naman umulan ulit. That's good. Wala, hindi na makita na naman yung baba nito. Ayan, madilim. Madilim ang iyong paligid. Ayan, dilim. Uy, snow ang bumabagsak dito sa taas. Ayan, that's good. Dito na tayo. Nagutom ako, mag-merienda nga ako muna. Ayan, Ayan, maraming salamat mga ka-That's Good. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe mga ka-That's Good yung channel natin. Thank you. Bumubuhos yung snow ka-That's Good dito sa taas. Dito pala sa bundok nag-i-snow. Kakabuhos lang ka-That's Good. Doon sa baba ulan. Ayan, Kita mo yung jacket ko, May mga snow siya. Pasok na tayo ka-That's Good.